to my channel, Joey Cordero Kiawit. Actually mga kaibigan, pag Saturday, ito po yung ginagawa natin. Naglilinis sa likod bahay dahil ako kasi pag wala akong ginagawa or walang pinupuntahan na mga appointments, lalong-lalo na kapag Saturday, libangan ko po yung maglinis sa likod bahay at tinitingnan yung mga vegetables na nakatanim dito. Actually, ito po yung mga tanim namin, no? Eggplant. Gusto ko kasi yung organic, mga kaibigan, na kinakain, kaya minsan nagtatanim din. At ito po yung mga organic na sili, mga kaibigan. And alam naman natin na sa ngayon, yung mga nabibili natin sa mga market or yung mga nabibili natin sa mga tindahan, lalong-lalo na yung mga vegetables natin ay hindi ko naman sinasabi na risk na kainin, pero full of inorganic fertilizers or yung mga pesticides, mga kaibigan. Kaya gustong-gusto ko po yung nagtatanim upang sa ganun organic po yung kinakain natin ng mga vegetables, mga kaibigan. Ito ay hindi pa siya masyadong lumaki. Ayan, at marami po pag lumaki na yan, saktong-sakto sa tinola, mga ka-vlog. Ayun. Ewan ko lang kung ilan po yung tinanim namin na eggplant, mga kaibigan. Dito rin, actually, dito sa likod bahay namin ay may mga tanim po yung atis. Ayan. At may mga may mga bunga na siya, mga kaibigan. Ito po, ayan. Ito po, may atis po dito. Ito po yung bunga niya. Ayun, malapit na siyang anihin. Ayun. And dito naman kasi, yan. Ayan. May mga tanim ako ng mga fruit-bearing trees po. Actually, katatapos ko lang nalinisin itong mga calamansi tree namin, or tinanggal ko yung mga hindi na kailangan ng mga sanga or yung mga branch niya, mga kaibigan. Okay? And ayun, meron pa dito. Meron kaming banana. Ayun. Ito po, banana siya. Organic po yan. Hindi po ina-applyan ng mga insecticides or yung mga inorganic fertilizer. Actually, mga kaibigan, meron kaming mga tanim na saluyot. Ayun. Ito po yung yun. Ayan. Okay? And dito rin, sa ibang banda, okay, yun. Meron kaming mga kamote. Ayun, masarap yung kamote, mga kaibigan. Okay? Ito po ay organic din siya. Ayun. Gaya ng nasabi ko kanina na mahilig po akong kumain ng organic vegetables, mga kaibigan. Kaya pag wala akong ginagawa pag Sunday or Saturday, ito yung libangan ko, nagtatanim. Okay? Ito po, ayan. Mahilig din kasi ako sa mga ganitong vegetables. Okay? And dito sa ibang dako naman, meron kaming lemongrass. Ayun, lemongrass. Okay? Pag sa umaga, instead na coffee po yung iniinom ko, eto na lang, papakuloon ko siya ng 10 to 15 minutes, and instead na sugar po yung nilalagay ko, nilalagyan ko po siya ng or yung diro or yung honey. Organic din na honey yung linalagay ko kapag pinapakuluan ko po siya. Ayan, instead na coffee or
yung mga milk po ang iniinom ko pag umaga. Ito po siya, lemongrass, pinapakulon ka siya. Dito naman sa other side, mga kaibigan, ay may mga tanim ako ng mga ornamental plants. Okay? Ito po, mga gumamela plants. Ayan. Gustong-gusto ko kasi na okay tignan yung environment ng bahay namin. And meron pa kaming kamyas, ayan, kamyas. Okay. Ayan. Organic din po siya. Okay? Kanina naglinis ako. Kaya pawis na pawis ako. 'Di ba? Ayun. At ito rin yung malunggay, tinanggal ko yung mga branches niya. Yan muna mga kaibigan dito sa aking YouTube channel. It's Saturday kaya ayun, busy po tayo na maglinis ngayon sa likod bahay namin.